Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, isi-share ko sa inyo kung paano magluto ng creamy chicken mushroom. Ayan, mainit na yung mantika. Ilagay na yung bawang. Isunod na rin ilagay yung sibuyas. Ayan. Siguraduhin lang na mainit na yung mantika bago tayo maglagay ng bawang at sibuyas. Ilagay na yung manok. Ayan, haluin lang. Lagyan din ng 2 tablespoon ng toyo. Haluin lang. And hayaan muna siyang kumulo. Iwanan muna natin ng ilang minuto. Ayan, takpan muna natin para mabilis yung pagkulo niya. Ayan, kumukulo na siya. Pwede natin ilagay yung mushroom. Naglagay din ako ng minced bell pepper para mas masarap. Ayan, para maging creamy, naglagay ako ng all-purpose cream. Haluin lang. Malapit na maluto ang ating creamy chicken mushroom. Naglagay din ako ng kaunting asukal. And depende sa inyo guys kung gusto nyo medyo matamis. Siyempre guys, huwag nating kakalimutan lagyan ng kaunting paminta itong
ayan guys, luto na ang ating creamy chicken mushroom. Kain tayo guys. Thank you for watching this video. Bye!